Magandang gabi Pilipinas! Hello world! Diyos marahay na banggi, mga kasurog. Ito pa rin po ang inyong paborito, ang inyong inaabangang Ako Bicol Cup Catanduanes, brought to you by Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa! We welcome you inside the Virac Sports Center para sa ating Isla Camada semi-final matchups para sa ating top 4 teams na nakapasok. As you can see right now, partner, halos mapuno na tayo dito sa ating venue ngayong gabi. Of course, all of these people na nandito sa loob ngayon, mga Katangduano na nandito ngayon sa loob ng ating venue, ay handang-handa na para suportahan ang kanilang mga teams. Alright, so para sa ating unang laro ngayong gabi, magtatapatan ang koponan ng Viga sa pangunguna ni Coach Sean Molina na naging undefeated sa ating bracket B, habang makakatapat naman nila ang Stone Cold team ng Bato sa pangunguna rin nitong si Coach Noli Sarmento na naging top 2 sa ating elimination round na nagkaroon ng 2-2 standings sa bracket A. Bago tayo magdako sa ating laro, pag-usapan muna natin ang kanilang naging standing sa ating elimination round at kung ano ang advantage ng maging number 1 seed sa bawat bracket. Ayan, Viga, being the top 1 caliber team sa ating bracket B, ay magkakaroon sila ng twice to beat advantage sa ating semifinals na tinaguri ang Isla Camada. Habang ang kalaban naman nilang koponan, ang Team Bato na pumapangalawa sa ating bracket A, ay do or die ang sitwasyon dahil kailangan nilang talunin ng 2 beses ang mga taga-Viga para makapasok sila sa finals. Well, partner, kagaya mo at kagaya ng mga libo-libong nanonood sa atin online at mga daang-daang nandito ngayon sa loob ng Virac Sports Complex ay excited na rin. Ayan, kagaya nila, kagaya mo, ang inyong abang lingkod para matunghayan ang bakbakan na ito ng 2 koponan na nagdomina sa kanilang mga brackets. Alright, so bago ang lahat, pakilala muna tayo, partner. Ako nga pala ang inyong kapartner na cowboy na mahilig sa Ohoy! Kapa Morgan, yan ang aking pangalan. At ang nasa tabi ko naman ay ang walang kupas na si Coach Paul Sepe para maging basketball analyst natin para sa ngayong gabi. Ako naman yung kanyang magiging alalay. Ako ang in charge sa play-by-play. Yes, partner. Good evening po sa lahat ng mga manonood and sa ating mga kasurog na sumusubaybay sa ating mga social media platform. And talaga, this is a very exciting ball game. Team Viga against Team Bato, partner. Oo, and partner, kita mo naman sa ating elimination round, how Viga dominated bracket B, having a clean 5-0 record. Samantalang itong magiging katunggali nila ngayong gabi ay meron namang impressive na 2 wins and 2 losses sa bracket A. Partner, paano ba mapipigilan ang koponan ng Bato itong non-stop winnings ng kanilang makakalaban na Viga with James Carl Obalde na nandiyan at yung iba pang mga kasama for Bato to snatch a win dito sa ating Isla Camada semifinals? Yes, partner, sabi ko nga, this is a very impressive team, no? Team Viga talagang denominate nila yung bracket na yon with no loss. And of course, you mentioned also Obalde, partner, Carl Obalde. So talaga malaki ang trabaho nitong mga taga-Bato para maipanalo itong game na ito. Of course, dahil doon sa scoring prowess na pinapakita ni Ovalde, kailangan itong mga taga-Bato, they have to put body always dito kay James Carl Ovalde. Siguro may mag-sacrifice na to 1 or 2 player para bantayan nito, partner, kasi napaka-deadly nito when it comes to 3 points and sa kanyang mga drive. And of course, partner, for Bato to win this game, we should also put body on Eugene Malyapre and Lloyd Borbe, partner, because on that games nila sa ating mga na-cover natin, partner, talagang dominating ito when it comes to rebounding. And kung sino, partner, ang nag-dominate sa rebounding, more or less sila ang nananalo sa game. So this will be a team effort for Team Bato para mapanalo itong larong ito. And of course, they have to sacrifice, know their role, partner, and of course, defend well. So yun talaga ang nakikita ko dito sa game nito. So sinabi mo kanina, Bato needs bodies para katawanin itong mga na-mention natin kanina mga players, and na-mention mo din na kung sino ang nagdodomina sa rebounding.
ay kadalasan sila yung nananalo. So, yun ang dapat gawin ng Bato dito. Sa tingin mo, Coach? And, well, that's a very good observation. Sige, tuloy-tuloy tayo. Puntahan na natin ang isa sa mga courtside reporters natin para makapanayam ang dalawang kasurog players of the ball game. So, eto na, ipakilala na natin ang ating CSR na si Miss Danica Garcia. Danica, the floor is yours. A pleasant evening mga kasurog. Kasama ko na nga ngayong gabi ang ating nagagwapuhang kasurog players ng Team Viga at Team Bato na sina James Carl Obalde at Ian Tulay. Unahin ko muna ang kasurog player ng Team Viga na si James Carl Obalde. James, in the past few games ng Team Viga, you are held as our kasurog player. Knowing that this is the semifinals, anong James Carl Obalde nga ba ang makikita namin ngayong gabi? Ibibigay ko lang po yung best ko sa team, yung leadership ko, yung pagka-captain ball, and iraran po namin yung play na binigay sa amin ni Coach Yan. Yun lang po. Ayun, maraming salamat James. How about you, Ian Tulay? Despite of having a 2-2 record sa ating elimination round, how confident are you na mananalo kayo ngayong gabi kontra sa Team Viga? Madami kaming adjustment, tsaka ibibigay namin 100% para manalo ang Team Bato. Ayan, maraming salamat sa inyong dalawa at good luck. Ayan muna ang latest dito sa court. Balik sa inyo Coach Paul and Kapa Morgan. Ayan, maraming salamat Miss Danica Garcia. And yan, good luck players. And well, pasadahan naman muna natin partner ang ating Big 3 match-ups ng dalawang kupunan. Yes, partner. So, umpisahan muna natin, partner, sa kapunan ng Viga, no? As you can see on your screen, mga kasurog, we have James Carl Obalde, Lloyd Jefferson Borbe, and Eugene Malyapre. Ito yung tatlong player na babantayan natin dito sa game na ito. Of course, partner, James Obalde, very consistent with 25.8 points per game average, partner, and also Borbe with 17.4 average points per game, and also Eugene Malyapre with 12.0 average points per game, partner. But ang titingnan nga natin dito, partner, itong dalawa, si Borbe and si Malyapre, when it comes to rebounding, partner, look at that, 6 rebound per game average, and also si Eugene nasa 7 rebounds per game average. So combined this 13 rebounds sa kanilang dalawa pa lang, partner. So talagang ito ang talagang dapat bantayan itong mga taga-Bato. And of course, sa kabila naman for Team Bato, of course hindi mawawala itong si Ian Tulay, Nestor Balmadrid, at ito si Raymart Avila, partner. This is all, partner, this is all locals na talagang nagpo-produce for Team Bato. And of course, Ian Tulay, very steady at 22.8 points per game average. Ito si Balmadrid Jr. na may 12.5 points per game on average. And also si Avila with 9.5 average din sa kanya na i-contribute sa team na ito. So talaga magiging maganda ang laban na ito. And of course, partner, pansinin ko lang yung mga new addition player nitong mga taga-Bato and the likes of Uwi Medinilla and of course Sabayo na naglaro na nga sa ating Kamsur leg. So magiging maganda ang matchup na ito, but itong mga players na ito ang titingnan natin na mag-perform ngayong gabi. Okay, maraming salamat Coach. At dominate or retaliate, yan naman ang pamagat ng ating game story for tonight. Kita naman natin how Viga dominated Bracket B with their resounding 5-0 record with the consistent performances nitong si James Obalde. At siyempre, yung mga bigs nila na sina Lloyd Jefferson Borbe at si huge deal, Eugene Malyapre. Kaya sila naging number 1 seed sa ating Bracket B. But knowing the history of Bato, comeback after comeback, kaya dapat huwag rin nilang i-underestimate dahil meron rin silang Ian Tulay. At yung nga nabanggit mo kanina, yung mga additions nila ngayong gabi sa kanilang kupunan, kagaya ni Owe Medinilla who played sa kanilang last outing. Etong si Aymar Sabayo, fresh na fresh. Aymar Sabayo, alam natin, kilala natin na very reliable big man. At itong dalawang to naging finalist sa ating Ako Bicol Cup Camarines Sur leg under Team Naga Casireños. Will Viga dominate or will Bato retaliate and force a game 2 for them to advance in our finals? Kung ikaw ang tatanungin, Coach, who do you think will win tonight's ball game between these two conquering teams sa kanilang mga brackets? At bakit? Yes, partner, for now, I will root for Team Bato, dito sa ating matchup na ito. Bakit, partner? Kasi nga, mas gusto ko yung talagang underdog na mentality,
itong mga taga-Bato talagang gusto nila na move forward pa sa game 2 itong larong ito. But again, sabi ko nga, with those addition, medyo may iba yung complexion ng laro. And of course, sa kabila naman, may Eugene Malyapre and Borbe. Sa kabila, may Medinilla at Sabayo. Ay, alam ko na kilala nila ang bawat isa when it comes sa laruan, partner. So, but for me, right now, I will root for Team Bato dito sa game na ito. Ayan, Team Bato ka dahil sa underdog. Nasisense ko yung gusto mong sabihin na parang they are more hungry compared Yes, dito partner. sa Viga. Pero ako naman, partner, kung akong tatanungin mo, sa Viga ako. Bakit? Mas may confidence sila from a clean 5-0 record. Sa tingin ko, dala-dala pa rin nila hanggang dito sa semis yung kumpiyansa na yan. Pero hindi tayo mag-aaway, ha? Oo nga. Okay, yun lang mga opinion lang po namin, mga kasurog. Ano? Yes. Okay, at eto na, para malaman natin kung sino talaga ang karapat-dapat na manalo sa ating larong ito. Well, ipasa na natin ang bola sa ating arena announcer na si Mr. JV Salvidar. Good evening, Bicolaccia! This is your day 11 of the Bicol Cup Batanduanes. Brought to you by Congressman Salico ng Bicol Politics at Tamang Kasarupa. We welcome you everyone inside the Rock Sports Complex from our double-header matchup in our Isla Capagas Semifinals. Our first game will be having Team Viga versus Team Bato. Let's first start with Team Viga. Wearing jersey number 8 point guard, Tristan Ovante. Wearing jersey number 9 shooting guard, Neil O'Cry. Wearing jersey number 13 small forward, James Ugarte. Wearing jersey number 14 power forward, Lloyd Barker. And wearing jersey number 17 center, Eugene Malyapre. Head coach for Team Viga, Mr. Sean Molina. And for the Sutters of Team Bato, wearing jersey number 11 point guard, Christopher Torregosa. Wearing jersey number 9 shooting guard, Raymond Avila. Wearing jersey number 27 small forward, Owe Mantelia. Wearing jersey number 24 power forward, Ian Kunard. And wearing jersey number 21 center, Ivan Sampaio. And coach for Team Bato de Sindoli Sargento. And for the officials for the small game, Ruchi Joe Arturo. Upper 1, CJ Sanchez, and upper 2, Mulano Chumacera. This is Rogo Bicol Cup Batanduanes. At eto na nga, umpisa na ng ating Isla Camada, the Ako Bicol Cup Catanduanes semifinals. Maglalabanan ni Borbe at ni Aymar Sabayo ang unang possession. At ayan, nakuha ng mga nakaputi at naka-blue na kupunan ng Bato. Yes, partner. At pasadahan ko, partner, itong mga nasa loob ngayon. Itong first 5 ng kada team. For Team Viga, we have Tristan Obalde, Neil Ocray, James Obalde, Jefferson Borbe, at Eugene Malyapre. For Team Bato naman, we have Christopher Torregosa, and also Raymond Avila, Uwi Medinilla, Ian Tulay, and Aymar Sabayo, partner. At ayan, unang nakabuslo ay ang mga taga-Bato. Ang unang nakascore ay ang kanilang bagong acquisition na si Aymar Sabayo. Samantalang sinagot naman kaagad yan ni Eugene Malyapre para sa kupunan ng Viga. At eto na si Avila, binigay kay Tulay sa side, wala. Na-rebound pa rin ni Avila at gumana ng dalawa para madagdagan ng kanilang score dito sa ating early going sa ating ball game, 4-2. At isang minuto na ang nakukonsumo natin. Ocray hands it off to Obalde. Obalde binalik kay Ocray sa side. Pumailalim, binigay kay Malyapre who misses, and rebound itong si Uwe Mendililla. Ang kauna-unahan niyang rebound dito sa larong ito. Tulay, muntik nang kawala sa kanya ang bola. Torregosa, back to Tulay.
Tulay. At ayan, dito sa opposite side, talagang nabitawan niya na yung bola. Ano sa tingin mo? Bakit gano'n lang nagiging performance as early as now nitong si Ian Tulay? Yes, partner, medyo slow start on Ian Tulay. Ito, partner, dapat maging aggressive siya dito pa sa game na ito, partner. Sabi ko nga kanina, ito mga players na ito ay talagang mabibigyan ng magandang role dito, partner, sa larong ito. Okay, and sige, kaka 3 points pa lang nitong si Tristan Obalde for Viga. At ayan, working inside is itong si Owe Medinilla, pero merong foul na nakita ang ating mga referees. That's a foul on Tristan Obalde, partner. So talagang at early goings of the game, talagang gustong idikdik nitong mga taga-Bato sa ilalim yung bola, partner. Kung mapapansin mo, most of the points nila ay nasa sa shaded area. Ayan na yung sinasabi mo na huwag iiwanan. Yun ang sinasabi natin, itong si Raymart Avila, partner, a very steady na guard dito sa Team Bato. Okay, leading the ball game right now with that three-pointer made by Avila for Bato. At ayan, trying to retaliate itong si James Obalde, pero Mintis, ayan na, dire-diretso si Uwe Medinilla for his first two-pointer of the ball game, at meron pang kasamang foul yan. So that's the foul on James Obalde, partner. Yun ang ginagawa nito ni Uwe Medinilla, partner. Once they get the rebound, talagang pinupush niya yan ang bola na yan. So ito ang magandang mangyayari dito sa larong ito, partner. Pag magandang start nito mga taga-Bato, like their last outing with Uwe Medinilla, nandoon talagang pag maganda yung start nila, maganda ang nagiging complexion ng laro. But again, yung last game nila, naging short sila kasi naglaylo sila on the second half. But sabi ko nga, basta mabilisan ang laro, medyo may advantage itong mga taga-Bato dito, partner. Okay, and merong nakitang foul away from the ball. Ayan, si Christopher Torregosa ang natawagan ng foul for Bato. That's the first personal foul for Torregosa and first team foul also for Bato. At yan, foul na naman. I think this time it's going to be Avila who will be called for that one. So second team foul na ng mga taga-Bato. Parehas na sila. May dalawang fouls. James Obalde in the middle of the court. At ayan, nagtuloy-tuloy. Nakita si Borbe sa kanan. Borbe, nagmintis. Pero meron na namang foul na nakita ang ating mga referees. So si Ian Tulay ang natawagan ng foul doon. So that's his first personal foul. Unang tira ni Borbe mula sa free throw line. Pasok. Almost 3 minutes gone by dito sa ating laro. Again, this is Isla Camada, the Ako Bicol Cup Catanduanes semis. Avila mula kay Tulay. Avila, pumukol ng tres na naman! Sobra, yung kanyang tira na rebound ni Lloyd Jefferson Borbe, binigay kay Okray. Neil Okray finds James Obalde at challenging the defense of Avila. Jump shot, pasok yan! Yan ang sinasabi natin, partner. Itong si James Obalde, talagang when you need points for Team Viga, James Obalde is there, partner. Oo, he's a very reliable guy. At ayan, naagaw ang pasang yun ni Torregosa. Ito na ang mga naka-blue. At using the left hand is itong si Neil Okray. And that's his first two-pointer of the ball game. So ayun, partner, medyo minamadali at medyo may konting pressure itong mga guards nitong Team Bato, partner. So again, sinasabi natin dito, dapat kalma ka lang, yung composure mo nandyan kasi every mistake will count, partner, dito sa larong ito. Oo, muntik na nagkaagawan actually doon sina Aymar Sabayo and Ian Tulay. Pero nandun si Avila and Uwe Medinilla doing the dirty work for Avila after that miss. Nakakalamang na po ang mga taga-Bato ng dalawa. Obalde, humihingi ng screen, tumira mula sa labas, blocked. At ayan na, ang mga taga-Bato, tumatakbo ng matulin, muntik nang makuha.
nitong si Neil Ryan Okray ang bola na pasa galing kay Tulay para kay Avila. Kaya lang hindi niya na-control yung bola. Ito si Tulay, partner, talaga napapansin ko medyo slow start siya dito ngayon. No? Medyo wala pa siya sa wisho dito, partner. Talagang dapat walang ganong iniisip itong si Ian na Tulay, partner. Yung pressure na yan, normal yan eh. Pero sabi ko, kailangan niya mag-perform dito. The meantime, eto na. After, ayan, so, sinagot naman ni Eugene Malyapre ang ikinana kanina ni Aymar Sabayo. So, kailangan talaga, they should put a body on Eugene Malyapre, partner. Yung mga second chance points na yan, talagang maipapasok niya yan pag nakuha niya yung rebound, partner. Beautiful shot from Ian Tulay, pero medyo malakas ng konti. Ayan na, Eugene Malyapre galing kay Okray. At nabitawan ng bola, mapupunta ito sa mga nakaputi ang kupunan ng Bato na lumalamang po ngayon ng 2 puntos kontra dito sa mga may 20-to-beat advantage na kupunan ng Viga. Ian Tulay. Balik kay Torregosa. Torregosa pumailalim. Nakita si Avila. Libreng-libre. Easy money for Avila. Napakagandang recognition yun, partner, for Torregosa, partner, no? So talaga yan ang magiging story natin dito sa larong ito. Dapat every possession i-capitalize nila, partner. Ayan. Mali yung napasahan itong si Ubalde. At ito naman, 3 against 2. Wala pa rin. Torregosa, inilabas ang bola. Binigay kay Tulay. Tulay, umikot, tumira, lagpas. Malakas ang tirang yon. Masyadong atang binadali ng mga taga-Bato yon. Nice crossover move. Behind the back yon. At di man niya nakuhang umiscore doon. I'm talking about Tristan Ubalde. Nando naman si Borbe to save the day. So balik ang bola sa mga taga-Bato, partner. Ayun, iba ang iniisip ni Torregosa doon, partner. Oo. That's a sorry miss. Ito, partner, yung sinasabi ko. Yung mga decision making na ganyan, partner. Medyo minamadali ang mga tira. That will hurt for Team Bato, partner. So talagang dapat i-capitalize nila kada possession. Oo, and be patient enough to execute a good play for them to have a higher chance na maka-score every opportunity na mayroon sila. And deflected ni Sabayo ang pasa para sana kay Eugene Malyapre, pero naagaw ni Ubalde. At ayan, finally, Eugene Malyapre scored for Viga. At missing is Uwe Medinilla. Lloyd Jefferson Borbe, walang malay na nasa likod niya itong si number 2 ng Bato na si JC Manes. At ayun, okay, so grabe, ang bibilis ng mga pangyayari. Naghahabol tayo, partner. Anyway, we have a first report mula sa ating courtside reporter na si Miss Mabel Echegoyen. Miss Mabel, pasok! Thank you Kapa Morgan and Coach Paul. Medyo nabigla ang Team Viga sa laban nila ngayon kontra sa Team Bato. Ayon kay Coach Abram, hindi nila inaasahan ang paglaro ng bagong import ng Team Bato na si Mar Sabayo ngayong gabi. Bilang tugon ay kanina lang umano sila nakapag-meeting tungkol sa kanilang diskarte sa loob ng court. Sa ngayon, determinado silang maipanalo ang laro at magpatuloy sa finals, kaya nakafocus sila sa kanilang ball movement, hindi pagmamadali at pagkontra sa kalaban sa kanilang 3-point shots para makapuntos. Yan muna ang latest update dito sa courtside ng Team Viga. Back to you, Kapa Morgan and Coach Paul. Ayan, Malyapre to Borbe. Nice move sa ilalim. Pero mintis yung tirang yun ni Lloyd Jefferson Borbe. Naagaw ni James Ubalde. Tumila ng 3. Medyo sablay. Actually, sablay talaga. Medyo malakas yung tira eh. Ayan na, ipinasok itong si bagong salta na si... pasabit ka agad itong si Val Madrid Jr. Ano? Ayan, off the bench itong si Nestor Val Madrid Jr. Isa yan sa mga kabilang sa ating Big 3 matchups na tinakal natin kanina sa pregame. Yun, partner, ito si Val Madrid talaga. Maganda din ang pinapakita nito dito sa liga natin. But again, partner, sabi ko nga itong mga taga-Bato, at the early stage of the game, wag silang magmamadali, partner.
they should distribute that ball well. Hindi nga nakakaabot kay Aymar Sabayo yung bola. Tama. Sayang ng mga opportunities, pero dapat yun ang gawin nila dito sa larong ito. But now, good thing na sila ang nakakalaman with just 2 points dito sa 2 minutes and 39 mark ng ating laro. So grabe, magtatapos na yung ating first quarter at talagang dikdikan yung laban. Ano? Wala pang nakakalamang ng talagang masasabi nating magandang kalamangan. Tristan Obalde tumalbog sa likod ng napakalaking si Eugene Malyapre at maganda yung pihit niya against Aymar Sabayo. Ayan, nakakuha ng foul itong si Malyapre. Foul number 31, Aymar Sabayo. First personal foul for team foul. So that's the first team foul nitong si Aymar Sabayo. Fourth team foul po ng mga taga-Bato. Eugene Malyapre's first attempt sa free throw line, pasok. And nakaka-7 puntos na itong si Eugene Malyapre. So far, siya yung leading sa koponan ng Viga. Yan, maganda partner itong free throw average ito ni Eugene Malyapre with 75% on the free throw line dun sa kanyang mga last outing. So, yan din ang magiging epekto nito. Pag nasa free throw line si Eugene, maganda ang percentage niya dyan sa free throw line na yan. Tumira ng 3 itong si Val Madrid mula sa left corner. At pasok na pasok yan. Right now, bagong salta yung number 27 nila na si Aaron Lee Osero. Subunubukang pumuntos pero wala. Magandang pasa yun sana ni Eugene Malyapre. Pero finally, there goes Lloyd Jefferson Borbe cleaning the mess for everybody. Dito pa lang sa early goings ng laro natin, nakakadami na itong si Eugene at si Borbe partner when it comes to offensive rebound. So talaga dapat, ayun, mag-box out dito yung mga taga-Bato partner. Tama. Uwe Medinilla, stops and pops pero na-foul siya doon bago pa man nakapag-attempt itong si Uwe Medinilla. And ang tatawagan ng foul doon ay itong si Tristan Obalde. Yan, ikalawang foul yan, partner, ito ni Tristan Obalde. At penalty na din itong mga taga-Viga dito sa ating laro, partner. Oo, at 1 minute and 31 seconds remaining dito po sa ating unang frame or unang quarter nitong ating Isla Camada, the Ako Bicol Cup Catanduanes semis na kung saan ito ay pinaglalabanan ng dalawang magigiting na teams. Ito nga na papanood natin sa screen ang kupunan ng mga taga-Viga na walang talo sa elimination round. 5-0, malinis na malinis. And madadala kaya nila yan dito sa semis. Yan ang malaking talong natin. Ano? Yes, partner. Kontra dito sa 2-2 lamang ang impressive na din. Ano? Dahil 2-2, dalawang wins, dalawang loss itong mga taga-Bato. Yes, partner. And well, right now, Uwe Medinilla shooting his first free throw at pasok na pasok naman yan. Alright, getting ready for his second free throw. Nakaka-5 puntos na itong si Uwe Medinilla dito sa ating laro. And wala ring sabit ang tirang yon nitong si Uwe Medinilla. Ganda, partner, na pinapakita nito ni Uwe Medinilla dito sa first quarter. So ito, partner, dapat i-capitalize both teams and penalty, partner. Step back 3 kay Tristan Obalde. Pasok yan! Pangalawang 3-point shot made na yan ni Tristan. Aymar Sabayo nakita sana napakat itong si Val Madrid pero medyo mas nauna siya sa bola. Hindi nagkaroon ng magandang timing yung dalawa. So maganda sana yung decision ni Sabayo, partner, na ibigay kay Val Madrid kasi alam niya nakakuha ng first 3-pointer to si Val Madrid doon sa corner na yun. Tama, Aaron Lee Osero crossing over and trying the defense of Simanes. At ayan, naagaw ng mga nakaputi ang bola. Ayan, bumitin pa sa ere itong si Uwe Medinilla at natawagan ng foul doon ang gusto sana magpa-take ng charge na si Aaron Lee Osero.
Good recognition on Uwe Medinilla, partner. Alam niya penalty so talagang inatake niya, partner. Pwede na sana yung ipasa kay Evangelista kanina, partner. Nauuna na si Evangelista, basta talagang gusto niya ng foul beat pa dito kay Osero. Tama. And yan ang kagandahan na meron kang Uwe Medinilla who stands about 6'2 or 6'3 at matindi pa ang leaping ability. Pero miss yung kanyang pangalawang tira. 25-22. 39 seconds to go dito sa ating unang quarter. Nasa kay James Ubalde ngayon ang bola para sa Team Viga. Binigyan ng screen ng Malyapre. Tumira. Long 2 pero kapos ang tira. What do you think? Anong nangyayari kay James Ubalde? Medyo okay naman din yung kanyang offense pero sa tingin ko, ito sa opinion ko lang, Yes, medyo gigil siya at may Yes, napadali ang partner, mga plays. medyo gigil talaga siya. Maganda yung role ni Eugene Malyapre doon sa pick na binigay niya kanina. But again, medyo opt to take that shot. Tama. At ayan, mula kay Eugene Malyapre ang long pass to Tristan Ubalde. Pasok yan! May kasama pang foul. Mula dito sa bagong salta na si Evangelista for Team Bato. Personal foul, penalty. So, bonus shot for Tristan Ubalde to tie the ball game kung maipapasok niya ito. Gandang layup nun, partner, galing kay Tristan Ubalde. Oo, at maganda rin yung recognition itong si Mr. Huge Deal Eugene Malyapre. After na makuha niya yung rebound mula doon sa backcourt nila, nakita niya na may nasa unahan na. Walang patumpik-tumpik, pasa ka agad. Yes, partner. So, good recognition din kay Eugene Malyapre. Oo, binagyan uli ng isa pang pagkakataon itong si Tristan Ubalde ng mga referees. Parang merong violation doon na na-commit yung mga taga-Bato, kaya yon. At, nakita, mukhang may nakita yung ating mga strikers doon sa court. Ano ba yon? May problema ba yung floor natin? Okay. So now Tristan Ubalde will take another chance para sa bonus shot. And this time, he made sure na papasok na yon. At merong timeout ang Team Bato. And meron din tayong report mula sa ating reporter na si Miss Danica Garcia. So Miss Danica, pasok! Thanks ka pa, Morgan. Sa pagkakaroon ng outside shooter, veterans players, aminado po kaming magiging crucial talaga ang labanang ito. Yan ang naging payag sa akin kanina ng head coach ng Team Bato na si Coach Hector Tanyaura. Ibinahagi rin ni Coach Hector na mayroon sila ngayong isang import na si Aymar Sabayo. Ayon sa kanya, may ibubuga rin daw talaga itong import nila at sigurado siyang makakatulong ito sa kanyang team. Sa ngayon, kinakailangan daw nila kapa Morgan and Coach Paul na ma-execute ang maayos ang lahat ng mga napag-usapan nila at makapag-adjust sa kanilang laro dahil ito raw ang isa sa mga nakikita ni Coach Hector na kakulangan ng Team Bato. Let's see mga kasorog kung sino nga ba sa kanila ang mananalo ngayong gabi. Balik sa inyo kapa Morgan and Coach Paul. Ayan, maraming salamat Miss Danica Garcia. And both teams talaga ay naghahangad na maipanalo itong larong ito. Pero sa ngayon, at 7.2 remaining sa ating unang quarter, tabla po tayo mga kasorog at 25 all as we take a look the huddle nitong mga taga-Bato. Yes, partner. So, ayun na nga. But again, partner, kung may gusto mang manalo dito talaga, dapat itong mga taga-Bato para mapersa pa nila sa game number 2, itong mga taga-Viga, partner. And Ian Tulay, hindi pa nagko-contribute when it comes to scoring dito sa koponan ng Bato. Ano yung average ito? Malaki yung average ito Yes, sa partner. scoring eh. Malaki ang average Oo. ni Ian Tulay when it comes to sa scoring natin. Itong si Ian Tulay average 22.8 points per game. At yun, nakascore pa doon si Tristan Ubalde. Sa napaka-exing time na yon, ending our quarter na nakakalimang sala kontra dito sa mga taga-Bato. So lamang po ang Viga ng 2 puntos
At dyan nagtatapos ang ating unang quarter. Dito po sa ating Isla Camada, the Ako Bicol Cup Catanduanes semi-finals. Again, twice to beat po dito ang mga taga Viga. So kung maipapanalo ng mga taga Viga itong larong ito, ay sitting pretty na sila para sa final. Samantala, kung maipapanalo ito ng mga taga Bato, ay mapipilitan na magkaroon tayo ng pangalawang game dito sa ating semis. And bago tayo makapag-decide kung sino talaga ang mapupunta sa finals. Yes, partner. But again, the story of the game, kanina ko pa nga sinasabi, itong mga taga-Bato, medyo slow start sila dito, partner, dito sa ating laro. Kasi kung mapapansin mo, partner, pag maganda ang start nitong mga taga-Bato, malaki yung chance na sila ang manalo sa ating laro. But again, itong sinasabi natin, hindi din talaga hayaan itong mga taga-Biga for sure na magkaroon pa ng game number 2. Kasi pag nagkaroon ng game number 2, partner, yun na sabi natin, it's anybody's ball game. Medyo tagilid doon ang mga magiging posisyon ng mga taga-Viga pag nangyari yun, partner. So kaya ngayon pa lang dapat tapusin na ito nila kung gusto nila ng solo spot na doon sa finals na yun. Ayan, binigyan sa ilalim si Malyapre, and easy 2. Almost an easy 2 for Malyapre. Maliban na lang dahil nandun si Ian Tulay to defend him, pero kayang-kaya niya. Tumira ng 3, Uwe Medinilla, wala, na rebound ng kanilang number 13 na si Vargas. At mapupunta pa rin ang bola sa mga taga-Bato dahil merong foul na nakita ang referee. First personal foul. First team foul. Substitution. Sino natawagan ng foul doon? Okay, so sige, never mind. Ito na si Vargas. Binigay kay yung point guard nila, no, na si balik na si Brooks Huevos. And Ian Tulay finally That is making his first field goal of the ball game. yes, partner. So talaga dapat mabuhayan na dito itong si Ian Tulay, partner. Maganda yung rebound at maganda yung tira. Itong si Lloyd Jefferson Borbe after that 3-point shot missed by Eugene Malyapre. Yun ang partner ang sinasabi ko when it comes to rebounding. Kailangan, partner, talagang sipagan itong mga taga-Bato kasi itong si Borbe at si Malyapre talagang pag ganyan. And a steal! James Ubalde took that ball away mula sa kamay nitong si Huevos. Good read on the part of James Ubalde, partner. Talagang anticipated niya yung pasa na yun na ibabalik kay Huevos eh. Tama. At yun naman, sinagot naman kaagad nitong si Ian Tulay ng 3-pointer. Maganda yung pasok niya dito sa ating second quarter. At maganda rin yung pasa ni Tristan Ubalde sa cutting na si Aaron Lee Uzero. That's his first 2-pointer of the ball game. Medyo may konting miscommunication on the part of defense sa mga taga-Bato, partner. Oo, kaya naisukuran sila. Pero, ayan, walang kadipe-depensa doon para sa tirang Ian Tulay. That's 2 consecutive 3-pointers for the standout nitong si... almost a dunk. That's what I call a baby dunk, courtesy of Lloyd Jefferson Borbe. Good on the part of Osero, partner, on giving that ball to Borbe, partner, kasi nga mismatch talaga yung bantay niya, which is Ian Tulay doon sa sequence na yun. So makikita mo to. Talagang napakaganda ng recognition ni Osero doon sa play na yon kay Borbe. Tama. And so far, maganda yung pasahan na nakikita natin dito sa koponan ng Viga, partner, ano? Yes, partner, kasi nga ang sabi nga natin, partner, when it comes to team chemistry, talagang matagal na itong magkakasama itong mga players na ito for Team Viga, partner. Start pa lang ng laro ng liga natin dito sa Ako Bicol Cup Catanduanes, solid na talaga sila. And of course, yun nga sabi ko kanina, di ba, partner, na pag-usapan natin, this addition players for Team Bato, this will make or break them dito, kasi nga sabi mo nga kanina, medyo yung jive, medyo yung composure, and also the team chemistry will matter dito sa larong ito. Oo, kumbaga nasa point of adjustments pa rin itong si Aymar Sabayo sa kanyang bagong team. At ayan, nakawala na naman yung pasang yon at naakuha nitong si Lloyd Jefferson Borbe, who got fouled while trying to split the defense of Bautista and nitong si Traqueña.
Alexander Bautista. Second personal foul, first team foul. At ayan, pangalawang foul na po yan nitong si Bautista or Evangelista for Team Bato. Obalde fires, misses, rebound sa Bayo. Binigay kay Bautista, Evangelista. Tutulay. Tulay now, fires from way downtown. Yes! He's on fire right now. Ikatlo yan, partner, ni Ian Tulay. So maganda ang stroke niya dito sa 3 points sa arc natin. Tama. Borbe finds Eugene Malyapre, pero hindi na nagmaterialize yung play na yon for them. That's a very nice dish sana mula kay Lloyd Jefferson Borbe. Kaya lang mukhang na wrong timing lang doon ng malaking mama na si Eugene Malyapre. Right now, Tristan Tulay binigay sa kanyang kapatid na si James. Balik kay Tristan with Evangelista na sa harapan niya. Oh! That's a love pass sana. Kaya lang, hindi rin nag-materialize. At nandun, Evangelista finishing the task for Bato. Eugene Malyapre. Binigay sa kanyang kapartner na si Lloyd Jefferson Borbe. To the corner, James Obalde all alone. Almost but not quite. Rebound. Eugene Malyapre at may nakitang foul mula kay Traqueña. And that rebounding play. Grabe, partner. Yun ang sinasabi ko, partner. Yung rebounding na yun talaga, partner. Yun ang dapat bigyan ng pansin itong mga taga-Bato, partner. Kung gusto nila makahabol dito. Or nakahabol, medyo. Pero magiging problema yan, partner. Pagdating ng second half. At yung knockout play na yun. Imagine. Small guys ang gumagawa. For Viga, the Ubalde brothers in magandang connection. Evangelista will try from going downtown. Wala. And Traqueña tried to save it pero wala na. Grabe yung chemistry nitong magkapatid. Ano? Yes, si James Ubalde. Oh, ayan pa! Magandang pasa na naman! This time, wala kay ano pa rin? Kay Ubalde. Tristan pa rin. Yes, partner. Grabe. Yun ang dapat gawin ito ni James Ubalde, partner. Yung pasa na yun, partner. Kasi minsan na kung mapapansin mo, medyo inaalat siya sa 3 points ngayon. So, include niya na muna yung mga teammates niya, partner, dito sa quarter na ito. A floater by Ian Tulay. At, nako, that ball was taken away sa mga kamay nitong si Malyapre. Good job or good hustle on the part of Aymar Sabayo. That's another 2-pointer for the big guy for Bato. That's a miss. Rebound Sabayo to Uwe Medinilla. At yan, lumipad na naman si Uwe! May kasama pang foul! Grabe, partner. Sino ang i-stop sa ganung lusot, partner? Tingnan natin to, partner. Tama. Grabe, itong Uwe Medinilla. And again, partner, lamang na naman dito ang mga taga-Bato with 1 point. Okay, and mayroon pang chance na madagdagan yan because nasa free throw line yan itong si Uwe Medinilla. Samantala, ipinasok itong si Luis Cervantes for sino bang pinalitan? Basta for Team Viga. At Mintes yung pangalawang yung bonus shot nitong si Uwe Medinilla. First rebound on the part of Luis Cervantes, nakakapasok pa lang. Yes, partner. Ang pinalitan doon, partner, is si Tristan Ubalde. Okay. Kasi medyo foul trouble na. Oo. Ubalde finds Ucero who hangs in the air and hits it. Grabe yung hang time, partner, or ham time ba yun? Half time. Oo. Grabe itong si Ucero. Ayan na naman ang 3 ni Ian Tulay. Wala. Rebound. Napunta sa kamay ni Borbe. At ayan. That's James Ubalde in transition. Maganda yung recognition ni Borbe after that big rebound. Uwe Medinilla against Ucero. Crossing over. Fakes. Binigay sa ilalim kay Traqueña. Traqueña nowhere to go. Buti na lang nandun si Tulay to save the day. So yun, partner, di ba? May nagiging magandang nangyayari pag hindi nagmamadali itong mga taga-Bato dito, partner. Oo. Ucero. To
to Ubalde. Ubalde against Evangelista. Tumira ng 3. Pasok yan! James Ubalde. That's his first 3-point shot made dito sa larong ito. And alam naman natin kung gaano ang kalidad nitong si James Ubalde when Yes, it comes partner. sa 3-point shooting. Yes, partner. Talagang di mo matatawaran yan, partner. Ang kanyang average is 45% average on the 3-point line. In the meantime, Aymar Sabayo finding some daylight doon. Lumabas, nakita si Uwe Medellilla. Uwe Medellilla, pinasa kay Traqueña, umikot, humasa. Sabayo, fade away shot. Pasok yun. At yan na naman, James Ubalde finishing it and a foul. Grabe. Napalingon lang ako. Nandito na sa may sa atin yung bola na naman. Ay, ibang klase talaga yung ating semifinals. Yes, partner. So, kung mapapansin mo, partner, nagsitayuan doon yung coaches ng mga taga-Bato. They are begging for a foul doon sa sequence na yun. May tulak daw, pero that's a bluff on the part of Evangelista, partner. Oh, and right now it's Ubalde. Will try to finish with this free throw. At ayan, nakompleto niya ang 3-point play opportunity na yon. Nako, tumatakada na itong si James Ubalde. Evangelista now. To the ball. To Tulay. Tulay fakes. Pumunta sa loob. Balik sa labas ang bola. Muntik na maagaw. Pero nasa kanila pa rin. 6 seconds to shoot. Tulay misses. Rebound. Sabayo. And maganda talaga. Iba yung composure nitong mamang ito when it comes sa ilalim, ano. Basta nasa shaded area talagang he really knows what to do. Yes, partner. Napakagandang post-up move yon na pinakita nito ni Aymar Sabayo. Talagang veterano, partner. Tama, kaso hindi niya na ipasok ang kanyang unang tira. Pero ganun pa man, meron pang isa. Ito po ang Isla Camada, the Acob Bicol Cup Catanduanes Semis, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Acob Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. In the meantime, pumasok doon yung pangalawang tira nitong si Aymar Sabayo at pinalitan sa kampo ng Bato itong si Tulay. Ang pumalit ay itong isa sa mga shooters din nila na si Avila. James misfires pero nandun si Louis Cervantes. At ayan! Napakagandang fall away nitong si Louis Cervantes. Meron palang tira siya na gano'n, partner. Yes, partner. So, quality minutes for Luis Cervantes. Kanina, nakakuha ng rebound. Now, yung fall away shot na yan for Luis Cervantes. Yan. On the bounce. So, 53-47 po. Nakakalamang ng 6 dito ang mga taga-Viga. Na again, they just need one win to have a seat sa ating Acob Bicol Cup Catanduanes Finals na kung saan magkakaroon ng best of 3 series. Uwe Medellilla from the corner, short, na rebound ni Neil Ryan Ocray for Viga. Ayan na, inantay yung mga kakampi, binigay kay Louis Cervantes, tumira, pasok na naman! Perfect itong si Louis Cervantes so far with his 2 attempts, 2 ang pumasok. Maganda, partner, ang mga contribution nitong mga bench player, nitong mga taga-Viga. Oo, ano yan? Hindi pumasok yung tira ng Evangelista. Na-rebound na ngayon ng mga taga-Viga. Lloyd Jefferson Borbe to Ubalde. Tumira si Lloyd Jefferson ng 3! Pasok yan! Mukhang hawa-hawa na to, partner. Grabe! So, talagang maganda ang pinapakitang team chemistry nitong mga taga-Viga dito sa ating laro, partner. At ano nila, talagang tinatapos nila ng maayos. Yes, partner. Damin-damin daw yung Medellilla. Tinap din na maka-go directly sa opensa. At yun, naagaw yun ng mga taga-Bato. Uwe Medellilla is thinking 3 from the corner. Wala. Rebound, Malyapre. Ayan naman ang transition. To Ubalde against Avila. Umikot. What a beautiful up and under move. Pero sabi ng referee, traveling. Traveling daw, partner. Nako. Huli siya doon, partner.
Sana wag tayong maubusan ng boses. Grabe. Napaka-intense ng laro ito, partner. At hindi lang intense, napakaganda. Napakaganda. Okay, Evangelista now for Bato. To high post, Aymar Sabayo. Ayan na naman si Uwe Medellina with his 3. Wala. Rebound, Eugene Malyapre. Tuloy Jefferson Borbe ang nagtawid ng bola. Naghahanap ng point guard. Nakita si Okray. Tumira ng 3. Wala. Rebound pa rin ang mga taga-Viga. Pero ipapasa. Guess who, partner, kung sino nakakuha ng offensive rebound? Luis Cervantes, partner. Grabe yung contribution nito ni Cervantes dito sa second quarter, partner. Iba yung nilalaro niya dito sa semis kumpara nung mga nasa nasa elimination tayo. pa lang tayo. So, Kumbaga, nagle-level up din talaga, no? Oo, partner. Nakikisabayan din siya dito sa mga kampi niya. In the meantime, Aymar Sabayo inilabas muna. Pinalitan ni Simanes. Ayan na naman! That's Lloyd Jefferson Borbe and his second three-pointer of the ball game. Merong foul na nakita. Umaalagwa na partner dito. Yes, ang partner. Kalamangan. 61-47 ang score natin. 17.3 seconds. Ano ang nakikita mo? Na parang nasorpresa. Instead na masorpresa ang mga taga-Abiga dahil sa meron silang bagong acquisition with Aymar Sabayo. And of course, ito, bago lang din si Uwe Medellina. Pero mukhang ang nasusorpresa dito ay ang mga taga-Bato against Viga. Yes, partner. Talagang yung composure nitong team na ito ay hindi mo matatawaran, partner. Talagang they are playing as a team, partner, dito sa ating laro. Ngayon, dito sa second quarter, so makikita mo naman yan, partner, that chemistry. Alam nila kung sino ang dapat pasahan, sino ang taong nasa corner, sino ang nasa ilalim. So, that's a big thing for Team Viga right now. And dapat yun na nga ang ginagawa nila is i-capitalize yan for them. For Team Bato naman, partner, sabi mo nga, mukhang sila ang nagugulat dito, partner. Kasi nga, sabi ko nga, partner, pag hindi nila naayos yung ball movement na yan and they play one-on-one or two-on-two lang ang ginagawa nilang plays, they are not sharing that ball, magiging problema yan for Team Bato. Kasi itong mga taga-Viga talagang pag ng turnover sila, kinakapitalize nila, partner, yung mga turnovers na yan. And talagang Viga is showing solid gameplay sa bawat possession nila. I can say na hindi sila napaka-unselfish yung mga taga-Bato. Ganon din naman ito, yung mga taga-Viga. Ganon din naman yung mga taga-Bato. Pero I think the factor is yung adjustments nila because mayroon silang mga bagong kakampi. Yes, partner. Yun na nga. So, but again, yun na nga, hindi naman nakakakuha ng bola yung mga bagong additions when it comes sa ilalim. Pero ito namang ginagawa nitong Viga, sila ang medyo kinakapitalize yung ilalim. Okray, dumiretso! Almost, but not quite. Meron pang 4 seconds na natitira na hawakang huli nitong si Panglao ang bola, kaya mapupunta ang bola sa mga taga-Bato. Again, 4 seconds dito sa ang nalalabi sa ating second quarter. Brooks Buebos tumakbo ng matulin. Nabitawan ng bola, out of bounds. And that will end our first half action dito sa napaka-ganda, napaka-exciting na ball game na hatid sa atin ng mga taga-Viga na nakakalamang ngayon 61-47 ng Bato dito sa ating Isla Camada Diaco Bicol Cup Catanduanes semis. Partner, any thoughts bago tayo mag-break? Yes, partner. Again po, itong semifinals na ito ay talagang napakaganda. Yung almost, partner, ito lang pansinin ko, punong-puno na tayo dito pa lang sa first game natin. Ano pa kaya mamaya, partner, sa ating second game na San Andres and Virac, partner, the home team. So, again, partner, maganda ang pinapakita ng dalawang teams na ito dito sa ating pagtatapos ng ating first half. Kung titingnan natin kung may mga adjustments bang gagawin itong mga taga-Bato para mahabol ang kalamangan itong mga taga-Viga. And for sure, mayroon yan. Abangan na lang natin kung ano. Anyway, mga kasarog, ang Ako Bicol Cup Catanduanes ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasarog pa. Magbabalik po kami.
Pasok din ang kanyang tira at meron pang kasamang foul. Del Rosario will try and will hit. It will be Team Viga who will win the first ever Ako Bicol Cup Catanduanes game. Kasama tropa at barkada, masarap ang panalo. Pagsama-sama tayo, kaya tara na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Oh, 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 oh. Basta't mulis ng Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento, objeto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakitang buong pero sa lahat kami ay sama-sama. Tagatak ng pawis, di namin alintana masasaktan. Madagapa pangako ay tatayo, walang uuwi na, nakayo ko, salamat na itatay. Sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako Bicol Cup. Di ka atrasan sa masikulan, maraming natutunan. Pagkakaibigan, disiplina ang gabay. Sa hamon ng court, puso'y naging matibay. Lakas at galing lahat ibinigay. Pag minapag-progress, huwag lang sumablay. Simula pa ang kabata, basketball na ang laro. Kahit na minsan, wala namang trofeo. Salamat na kailangan, tinama ko ang asno. Malinis na laro, binigay sa publiko. Paglabas sa court, pwedeng maging amigo. Walang tatalo sa disiplinado. Lahat kami ay sumasaludo. Siya ako, ikaw, tayo ay Bicolano dito pa lang. Panalo na tayo, isigaw natin. Ako Bicol, isigaw natin. Ako Bicol. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Whoa, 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 whoa. Thank you! Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Solid ball movement at solid game ang ipinapakita ngayon ng mga taga-Viga, kaya sila ay nakakalamang dito sa ating larong ito. Ang Isla Camada semi-finals between Viga and Bato, na kung saan ang Viga ay nakakalamang na po 61-47 at umpisa na ng ating pangalawang half. Yes, partner. Pasadahan ko muna, partner, yung ating mga leading scorer. No? For Team Viga, we have Ubalde with 14 points and Borbe with 15 points. Sa kabila, Bato, Tulay with 13 and Medinilla with 10, partner. Okay, and talagang umarangkada itong scoring nitong si James Ubalde sa nakaraang half. At malaking tulong din yung kanyang kapatid na si Tristan Ubalde, ano, na meron ng ilan na ba? Meron ng 11 points din na naitatala. At ayan, wala pang nakakapuntos dito sa pag-uumpisa ng ating second half. Brooks Buebos with the ball. Finds Tulay na nasa midcourt, nasa top of the key, and Bal Madrid was fouled. And we have a report right now, early report dito sa ating quarter. Itong si Miss Danica Garcia. Miss Danica, ikaw na. Thanks ka pa, Morgan. Sa magandang chemistry at teamwork ng Team Viga, nagbibigay ito ng magandang resulta sa labanan nila ng Team Bato. Sa nagiging lamang nila ngayong quarter ay hindi rin nakaka-adjust pa talaga ang players ng Team Bato. Ayon din sa naging huddle time nila kanina ka pa, Morgan and Coach Paul. Yan din daw kasi ang kakulangan ng grupo at kailangan nila itong bawian ngayon. Atin ngang nasaksiyan kanina sa first half ang pag-focus sa pagposte ng Team Bato. Ito raw din kasi ang magsisilbing advantage nila mula sa kupunan ng Team Viga. Sa ibinigay na diskarte ni Coach Hector ay maglo-load lang ng load sa tres. Yan na lamang daw ang magiging paraan nila para makahabol, at huwag din nilang kalimutan na gamitin ng mahigpit ang depensa para maayos nila itong ma-execute sa loob ng court. Sa ngayon, magkadikit na nga ang labanan ng Team Viga at Bato. Nakaka-intense na ka pa, Morgan, pero tingnan natin kung sino nga ba ang mananalo sa dalawang kupunan. Balik muna po sa inyo, coaches. Alright, maraming salamat, Miss Danica Garcia. Aaron Lee Ocero against Ian Tulay. At buti na lang at napunta sa kamay nitong si Borbe ang bola for Viga, pero mintis yung kanyang short jumper. Eto na, Bal Madrid misfires, nandun si Sabayo to clean the mess. Ngayon, partner, kailangan na talaga magtrabaho nito ni Medinilla, ni Tulay at ni Sabayo dito sa ating third quarter kung gusto nila makabalik dito sa larong ito, partner. Oo, nalalamangan pa sila ng 11. Ayan, magandang lusot ditong si Tristan Ubalde. Yan ang magiging problema nila. Pag yung taas na yan ay walang makastop dyan sa mga guards na yan, partner. Oo. Talagang sabi, kakapitalize nila yan eh. Bal Madrid, one-hander, pasok. And Tristan Ubalde crossing the midcourt. Binigay sa kanyang kapatid. Tumira ng tres! Pasok na naman! James Ubalde! If you want three. Grabe, partner, talagang ama ni na mission itong si James Ubalde dito, partner. Tulay finds Bal Madrid sa corner. Tumira din ng tres. Sablay, ayan na ang fast break ng mga taga-Viga.
Malyapre and Ubalde connection is in effect. Yun ang hindi natin nakikita sa mga taga-Bato. Sablay yung tira ni Sabayo. Sabayo pa rin ang mahitangan ng bola. Naghahanap ng mapapasahan. Uwe Medellilla, stops and pops. Wala. Rebound. Napunta sa mga naka-blue. At ayan na naman, Ubalde gets himself fouled by Brooks Buebos. Kundi, puntos na naman yung partner. Yes, partner. Ito talaga, partner, ang ginagawa nitong mga taga-Viga dito. Kinakapitalize nila yung transition offense na yan, partner. Pag alam nilang nakuha na ni Borbe or ni Malyapre ang bola, itong si James Ubalde ay talagang tumatakbo na dun sa kabilang end ng court. So talagang dapat yan ang stop nila ng mga taga-Bato dito sa ating laro. Ayan, so ilang beses na natin nakita Yes, yung partner. transition play na yan. After rebound, makikita natin sino man ang maka-rebound sa kampo ng Viga ay ang tingin talaga sa front court kaagad. Yes, partner. At ayan, splitting the 2 free throws ay itong si James Ubalde, who's the leader when it comes to scoring dito sa ating laro. Ian Tula finds Traqueña sa ilalim at ayun, magandang play yon for Bato. Ito na, partner, medyo ito na yung pinakamalaking lineup dito mga taga-Bato. Ang nag-a-act na ng point position itong si Ian Tulay, partner. Tama. Borbe misses. Rebound. And ayun, ang last touch daw sabi ng referee after the ball went out of bounds ay sa kamay ng mga taga-Viga. That's a clear shot actually Yes, on partner. Lloyd Jefferson Borbe. It's a good shot, partner. Pero yun lang, hindi lang pumasok. Tama ka, partner. Si Tulay na yung magpo-point. Bal Madrid fires. Bang! That's his second 3-pointer of the ball game. Traqueña huminto. Binigay kay Bal Madrid. Bal Madrid talagang very aggressive na. Tulay! Misses! Nakuha ng mga naka-blue ang bola. At ayan na naman! All alone ng magkapatid. Wala nang nagawa doon ang depensa. Umahabol pa naman sana itong sina Uwe Medellilla and Bal Madrid pero wala na. That's too late for them. Talagang naiiwan itong mga guards nitong Team Bato, partner, dito sa ating game. Tulay connects with that two. So, 12 ang kalamangan, partner. Yes, partner. Again, medyo maganda kasi ang pinapakitang opensa nitong mga taga-Viga dito, partner. Malyapre for the big rebound. Merong foul na nakita ang mga referees. That's yung Tulay, partner. Yung foul na yon. Oh, that's going to be his, pang-ilan na ba yan ni Tulay? Pangalawa. Yes, partner. Ikalawang foul ni Ian Tulay dito sa ating laro. Tristan Ubalde finds Lloyd Jefferson Borbe. Borbe getting closer. Binigay kay Malyapre. Malyapre misses. And ayan, nakuha ng mga taga-Bato ang bola. Uwe Medellilla, dire-diretso for 2. Borbe! Maganda sana yung recognition ni Tristan Ubalde na nandun na si Borbe. Kaya lang, I think, napalakas, partner. Napalakas. And hindi nakahanda sa ganong klaseng pasa itong si Borbe on that sequence. Tulay to Medellilla. Medellilla fires and hits! Yan ang unang 3-point shot made nitong si Uwe Medellilla dito sa ating laro, partner. Yes, partner. At ito, partner, 7 na lang ang inahabol itong mga taga-Bato dito sa ating laro. Borbe gagante sana, pero buti nandun si Malyapre to get the rebound. Nasa kanilang possession. One-hander nitong si Ubalde, hindi nag-take effect. Borbe, hindi na umabot para sa 24-second shot clock. Allotted para sa kanila, kaya mapupunta ang bola sa kalaban. Maganda yung rotate, partner, sa defense ito ni Uwe Medellilla to block that shot coming from Tristan Ubalde. So
So maganda pinapakita ngayong third quarter itong mga taga-Bato at unti-unti na sila nakakalapit dito. Samantala yung Viga naman medyo hindi maganda yung mga naging plays nila. Yes, partner. Sa mga nakaraang possession nila. But right now, eto, meron tayong report mula sa ating magandang courtside reporter na si Miss Mabel Echegoyen. Miss Mabel, Thank you Kapa Morgan and Coach Paul. Since naka-man-to-man defense ang Team Bato, mas pirating ngayon ng Team Viga ang kanilang pag-screen sa bola. Nakafocus pa rin sila sa kanilang magandang ball movement sa loob ng court. Payo ni Coach Abram sa kanyang mga players, magtulungan sa rebounds, huwag magmadali sa pagtira, maging consistent at higit sa lahat, magtiwala sa kakampi dahil laban na lang lahat ito. Kita naman, nagigil pa rin ang players ng Team Viga na manalo kaya't nagpapaulan ito ngayon ng puntos. Yan muna ang latest update dito sa courtside ng Team Viga. Back to you Kapa Morgan and Coach Paul. Ayan, consistency is the key. Yes, partner. Ayan, maraming salamat Miss Mabel Echegoyen. At yon, Medinilla misfires pero nasa kanila pa rin ang possession. Evangelista balik kay Medinilla, and Medinilla taking over dito sa kupunan ng Bato. Yes, partner, at 5 na lang ang inahabol nitong mga taga-Bato dito. And a turnover on the part of Borbe. Muntik na, partner. Yes, partner, buti na lang andun si James Ubalde. And missing on that one is Jefferson Borbe, pero this time he connects after a pass from Neil Ryan Okray. That's a good play. Tulay now finds Evangelista. Pinasa kay Traqueña to Sabayo. Dinabas uli kay Evangelista. Umikot! Lumusot! Ipinasa! Pero hindi handa doon si Sabayo. At ayun na naman si Medinilla. That shot was blocked. At ito, mabilis na kumamada ng dos doon. Itong si James Ubalde. Tulay. Find Sabayo sa ilalim. Nilabas kay Medinilla tutulay mula sa side, and that's a two-pointer for Ian Tulay. At ano nangyari doon? Nasa floor. Madalas ang floor, kaya dapat punasan yan. Sabayo now against Eugene Ballapre. Finding some daylight. Wala. Lumabas ang kanyang tira. That's a foul. Meron bang foul? Oo, partner, may foul na itinawag kay Cervantes dun sa sequence na yon. Medyo may konting hawak on the part of Cervantes dito kay Traqueña. Oo, kaya yon, the ball will remain with Team Bato. And they have 14 seconds to shoot in this possession. Medinilla fires again and hits again! So it's all uwi Medinilla for Team Bato right now with a little help mula kay Ian Tulay. Anim ang kalamangan. Cervantes to Borbe. Pumasok! And the skip through shot, wala. Nabitawan ni Luis Cervantes at ito tumatakbo si Evangelista. And ilista mo na yan. Good run on the part of Team Bato, partner, at 2 na lang ang inahabol nila dito sa quarter na ito. Grabe, ganun kabilis ang mga pangyayari, partner. Ubalde finds Borbe. Borbe will shoot. Malakas ang tira. Na-rebound ni Okray. Sabi ni Okray, sandali. Ubalde. Almost hitting that one, pero wala. Na-rebound ngayon ni Medinilla. Nakita na nasa unahan si Tulay. Against Ubalde. Tumira. Nag-miss. Rebound yan ni Borbe. Okray to Ubalde. Ubalde will try it again. And this time, hits with another three-pointer. Medyo naiwanan doon si Traqueña, partner, at talagang nagbabantay kasi dito kay Ubalde ngayon is itong medyo malaki sa kanyang si Traqueña, pero doon sa sequence na yun, naiwan si Traqueña, partner, at wala na siyang magagawa doon. Yeah. At yun, the ball was taken away by Borbe. So Borbe now, and the finish.
Sabi niya, kayang-kaya ko to. Again, magandang sagot nito mga taga-Viga, partner, dun sa run na ginagawa ng mga taga-Bato. And that miss from Evangelista. At mayroong foul doon. Halos hindi ko na marinig, partner, ang pito ng mga referee. Punong-puno po tayo dito sa loob ng Virac Sports Center for the Isla Camada Ako Bicol Cup Catanduanes Semis. Atid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Batiin natin si Congressman Jill Bongalon who's watching right now. Kong Jill, maraming salamat po. And good evening din sa ating butihing Commissioner Lloyd Rivera at ang kanyang siyempre kapatid na si Boss Ino Rivera. Magandang gabi sa inyo mga bossing. Ayan, and, yes, magandang gabi po. Kasama na dyan siyempre partner yung pagbati natin sa mga bossing natin sa IMBC or Infinity Media Broadcasting Company, Sir RJ Edosma and Ma'am Ras. Yan, Ma'am Russell Orreta. Yes, partner. Ibabatiin ka, partner. Baka gusto mo. Wala. Babatiin ko lang, partner. Itong mga nanonood sa atin na talagang kumapit po kayo at napakagandang laro po nito. Team Viga against Bato. So, ito partner, single digit, just a 7-point lead. Kanina, naibaba na nila sa dalawa yan ang mga taga-Bato. But again, may sagot itong mga taga-Viga doon sa run na ginawa ng Bato. At talagang sabi nila, medyo ilayo muna natin ng konti. Medyo nalalapit na eh. Oo. So, ganun din kabilis kumbaga gumanti itong mga taga-Viga. Right now, Tristan Obalde finds Usero missing from the sideline. Avila finds Medinilla, fakes, pops, finds Sabayo sa ilalim and connects. That's Aymar Sabayo for 2. Good play on the part of Medinilla and Sabayo on that last sequence. Tingnan natin ang sagot dito, partner, nitong mga taga-Viga. And the ball went out of bounds. Sabi ng ating referee na mapupunta ang bola sa mga taga-Bato. And right now we have almost 2,000 viewers, live viewers sa ano pa lang yan, sa Facebook page pa lang yan. Itong si ating mahal na representative Rep Saldico. And mukhang may coaches challenge. So, titingnan nila yung last possession na yun, partner. Oo. Coach challenge to Team Viga. Sige. Hello kay Doy Capistrano. Salamat kay Vincent Periña for watching. Francis J. Aldea also. AJ Manlangit de la Cruz nanonood din. And kay Kit Vilches and Jeff Freaks. Alright. Live po ito. Live. Jeff Freaks. Siguro first time ni Jeff. Okay, welcome dito sa ating live broadcast ng Ako Bicol Cup Catanduanes. Yes, partner. Ito, partner, batiin ko din. Ito talagang masugid na manonood natin. Itong si Coach Mark Dasal. Sabi niya dito, they are rushing things as part ng sa Bato daw. Kaya naman yung shot selections nila medyo mababa ang percentage. So, thank you, Coach Mark, sa yung mga insights. So, yun nga yung sinasabi ko kanina, partner. Medyo minamadali yung kanina. And of course, but pagdating naman dito sa third quarter, bumawi sila kasi naibabangan nila yung lamang sa dalawa na lang eh. But again, for Team Viga, talagang ayaw nila, partner, magpalamang siguro dito. Kaya sumagot naman sila ng 8-0 run dun sa last frame na yon ng ating third quarter. That's how resilient this ball squad is, itong Viga. In the meantime, hello JC Rafales watching from Catbalogan. Sige, maraming salamat for watching, JC. And from the left corner, that's Tristan Obalde connecting with 3. Alright, and sige, balik tayo sa ball game. Avila to Medinilla using the board. Wala, nandun si Aymar Sabayo. Pero hindi niya naibuslo ang kanyang back play. Oklay, tumalya, nabitawan ng bola. Eto na. Sabayo. Will that count?
Let's see, sabi ng referee, hindi counted yung tirang yun ni Sabayo to end our third quarter action dito po sa ating Ako Bicol Cup Catanduanes semis na tinaguriang Isla Camada Viga with 83, Bato with 75. Yes, partner. So ayun na nga, sinasabi natin, this is the defining moment, last quarter, fourth quarter. This is just a single-digit lead, partner. 8-point lead lang ang lamang nitong mga taga-Biga. And alam naman natin, sabi nga natin, itong mga taga-Bato, kayang-kaya nitong bumalik in the likes of Medinilla and also itong si Ian Tulay and itong si Bal Madrid Jr. na maganda ang pinapakita, partner. But again, hindi ko pa siya nakikita dito sa ating last goings sa ating third quarter. So but dito sa fourth quarter, titignan natin kung talagang ipapasok ito at magmamaterialize pa yung ginawa niya katulad ng ginawa niya dun sa first half. So maganda ang nagiging resulta for Team Viga dito sa team play na ginagawa nila. But again, sabi nga natin, bilog ang bola, partner, at wag silang makampante because Team Bato is forced to reckon with also. And yan, papasok na tayo sa ating fourth and final quarter nitong very exciting ball game. Hello, Giovanni Gianan. Salamat sa panonood. And once again, Jeff Freaks who's watching from Taiwan right now. Mabulos po, Representative Saldico. Ganagabos na players na taga Catanduanes dahil sa Ako Bicol Cup. Yan ang sabi ni Legnacra Etalbat Efas. Ayan, maraming salamat po for your kind words. Alright. Sige, balik tayo sa ball game. Napakagandang play! Yan. Finishing on that one is Aaron Lee Ozero. That's his 6-pointer of the ball game. Speaking of points, partner, itong mga leading scorer natin, James Obalde mayroon ng 27 points at itong si Borbe 19. Sa kabila naman si Tulay may 17 points at si Uwe Medinilla may 20 points na, partner. Ayan, and second time around for JC Menes, making it. And Tristan Obalde bringing the ball down. Binigay kay Malyapre. Malyapre. Naghanap din ng magandang mapapasahan. Hand it off to James Obalde against Jay. Oh, what a play! Gulang talaga nitong si James Obalde, no? Yes, pinasabit lang doon si JC Manes. So ang ginagawa nitong mga taga-Bato, partner, talagang binibigyan ng medyo malaking defender itong si James Obalde. But again, partner, ang nangyayari medyo nagiging mismatch when it comes sa bilis, partner. Oo, at sa dunong. Yes, partner. Iba yung dunong ng James Obalde. Reason why siya yung leading scorer natin. Ako punong-puno na, tad na yung score sheet ko dito, partner. Yung free throw na yun, partner, that is the 28 point nitong si James Obalde. Oo. And yan, 29. So perfect. Grabe. Mula sa free throw line, itong si James Obalde. Evangelista, tutulay, Tulay. Dribbling with his left, binigay uli kay Evangelista. Fires from way downtown, wala. That's his third miss from the three-point country. Tristan Obalde finishes with the right hand. Alright. Good things, or maganda yung nakikita natin naman mula sa mga taga-Biga. Sabayo, nasa corner, nasa low post. Itong nasa corner, si Uwe Medinilla. Tulay. Finds JC Manes. Hindi pa naipasok yun, JC Manes. Na-rebound ngayon ni James Obalde. Binigay kay Malyapre na nasa unahan! And that's easy bucket for Malyapre. What a play! Yun ang sinasabi ko. James Obalde. Yes, partner. Sorry. Sige na. Yun ang sinasabi ko kanina, partner. Pag itong mga taga-Bato, doon sa mga basket na yan, hindi nila ma-convert. Ito ang ginagawa nitong mga taga-Viga. Talagang they are pushing that ball. So again, ito, imagine, partner, ito na. Eugene Malyapre na ang tumatakbo, partner. So yan ang magiging problema nila pag hindi nila nasolusyonan yan itong mga taga-Bato. So maganda ang pinapakita. Talaga, sabi mo nga, partner, kanina, yung team chemistry, yung effort, and talaga yung mindset
nitong mga taga-Viga na ito ay tapusin na ngayong larong ito. Parang nakaprogram kasi yung mga rebounder ng Viga. Once talaga, ang nahahalata ko lang, once na makarebound, sino man na makarebound ng bola, ang talagang mata ay nasa unahan for that opportunity to outplay the opponent sa transition. Yes, partner. Kaya ganito ang nangyayari at ayan na naman, nagpipick up na naman itong mga taga-Viga at talaga, partner, ayan na. If I'm not mistaken, that is a 14-point lead dito sa mga taga-Viga, partner. Alright, magandang hello sa mga taga MDRRMO ng San Andres who's watching right now. Hello po sa inyo. Hello po. Sir Ryan, maraming salamat. Enjoy. Ito na naman, balik tayo sa ball game. Traqueña against Usero. Uy, maganda yung play na yon, pero mintis yung tira ni Ian Tulay, libreng-libre sana doon sa free throw line. Ito na naman si Tristan Obalde. Binigay kay Malyapre. Malyapre against Tulay. Handed off again kay Eugene or James Obalde. 6 seconds to shoot. Fires a 3! Almost making that one. Rebound ngayon ng mga taga-Bato. Valmadrid was fouled. Yes, partner, you were saying? Yes, partner. Yung foul na yon ni Tristan Obalde is ika-apat na foul niya, partner. Ay, grabe. Dito sa larong ito. So, talagang dapat mag-ingat dito si Tristan Obalde kung gusto niya pang mag-stay dito sa larong ito. And ayan, pasok na naman ang tirang yon. Itong si Uwe Mendenilla. 91-80. 11 po ang hinahabol ng mga taga Bato. Lloyd Jefferson Bolbe against Ian Tulay. Naiwan sana yung bola pero ayun. Nasungkit nitong si Ian Tulay. And Viga will have 7 seconds to shoot. Obalde to Malyapre. Malyapre will fire. Almost. Pero not quite. Nandun si Usera for the rebound. Sabi niya, sandali. Bigay ko kay Tristan. Tristan hits it! The bag is open at this point in time, partner. Grabe yun, partner. Talaga wala ka na magagawa doon, partner eh. Grabe. May kasama pang swerte ata itong mga taga-Viga. In the meantime, there you go. Finally, Traqueña finding some daylight on that play. Mayroon pang foul. That's on Borbe. Second personal foul. Second team foul. Ayan. And one for Traqueña. Short. Rebound, Lloyd Jefferson Borbe. Balik sa 12, partner, ang inahabol itong mga taga-Bato dito. And 6 minutes ang nalalabi. Ayan, agaw ni Tulay. At that shot was challenged by Borbe pero naikonekta pa rin itong si Tulay ang 2-pointer na yon. Tristan Obalde misses but nandun si Malyapre at nakasungkit ng foul mula dito sa kuya niya na si Aymar Sabayo. That's an Uwe Medinilla, partner, yung Uwe foul. Medinilla. Yes. Oh. There's a reach-in foul on the part of Uwe Medinilla on that sequence. Akala ko it was Aymar Sabayo. So it's Medinilla. Okay, we have a viewer from Canada. Itong si Pyrod sa Tayrapan. Yan, Pyrod sa Tayrapan watching from Canada. Maraming salamat po. And enjoy the game. Mintis yung dalawang free throw ni Eugene partner dun sa last sequence na yun. At 10 na lang ang inahabol nitong mga taga-Bato. At ayan na naman yung pagmamadali, partner, na sinasabi natin. So dapat execute well, partner. Yun ang dapat nating makita dito sa mga taga-Bato. Kung gusto talaga nilang makabalik dito sa larong ito. Huwag yung mga risky passes na kagaya na ganon. Yes, partner. Borbe steps back and fires. Yes! He hits it! Mula sa corner. Tulay. To Medinilla. Binigay kay Valmadrid. Heavily defended by
Ubalde. At na naman ang transition play ng mga taga-Viga. Oh! Play! That's a crowd pleaser! Lloyd Jefferson Borbe is the name! Mga kasarog, bringing that home with authority. Nako! Medyo mahihirapan dito kasi pati yung crowd partner nakikisali na dito, partner. Partner! Boses ko. Palyapre. So Tristan Ubalde fires and misses. Tristan Tulay. Oh! Another bad pass on the part of Team Bato. Talagang grabe, partner. Kanina, talagang they are really struggling sa mga plays nila, partner. Yes, partner, medyo hindi nila pa talaga kilala kung paano maglaro itong si Sabayo at si Medinilla dito, partner. So nahihirapan sila dito in terms of chemistry. But ito naman mga taga-Viga, partner, na-enjoy na itong larong ito dito sa puntong ito ng fourth quarter. James Ubalde fires. Borbe from the corner. Libreng-libre. Malakas ang tira. Rebound. Osero. Malyapre will also miss on that one, pero mukhang may foul. 4:25 remaining. 98-84. 14 po ang hinahabol ng mga taga-Bato dito. And that jump of Borbe, partner, will make a big difference dito sa larong ito. Grabe Kita mo yun. naman. Titingnan natin yan ulit. After that miss, nandun si Borbe. Ooh! Ilagay mo na yan sa top play of the week. Grabe. Kaya idol na idol dito ng anak kong si Lloyd Jefferson Borbe. Hello, Ken. Yung isa sa mga anak ko na naglalaro na din. And ito, partner, ito ang pinakaunang I think 100 points dito sa ating AKB Cup Catanduanes. Tama. Oo, no. Very highest scoring ball game for Viga. At ayan, ayun na naman ang napakabilis na si James Ubalde. Hangs in the air and gets his own miss and scores against all odds. Pero gumanti naman kaagad itong si Ian Tulay. Ito, partner, mukhang slow face na dito itong mga taga-Viga. Itong laro, partner. Kasi nakakalamang sila dito. Tama, and maganda yung kanilang kalagayan so far right now. Osero against Avila. Nabitawan ng bola. Nakuha ng mga nakaputi. Avila all alone. And ilista mo na yan. That's Avila's 7th pointer. Tristan finds Malyapre. Malyapre against Uwe Medinilla. Borbe fading away. Wala. Uwe Medinilla has the ball now. Binigay kay Tulay. Tulay fires from 3. Wala. Borbe with the rebound. 102-88 mga kasarog. Yes, partner, at ito, medyo magiging slim dito yung chance nitong mga taga-Bato pag hindi sila pro-measure dito, partner, at hindi makastop. Oh. Sayang yung stop na yun. Muntik na yun. That could have been a good stop on the part of Team Bato. But again, partner, ang inahabol nitong mga taga-Bato dito 14. Talagang 14. Oo. But again, statistically, 2.43 seconds remaining. Kayang-kaya pa, partner. Okray receives the ball. Binigay sa corner kay Borbe, who fires. Wala. Rebound ngayon ni JC Manes. Mukhang makakawala pa yung bola. Muntik na. Tubal Madrid. At yun, naiwan na ang bola. Nasa kamay na ngayon ng mga naka-light blue. Naku, at mayroong kasamang malas pa, partner. Grabe. Mukhang everything is on the side nitong mga taga-Viga. Borbe kicks it out to Ubalde. Ubalde tumira. Nandun si Eugene Malyapre to do the dirty work. Ayun na ang last 2 minutes. Trakenya
got fouled by Eugene Malyapre. Second personal foul pa lang yan ni Eugene Malyapre. Maganda itong pinapakita dito ni Eugene Malyapre, partner. Super maganda talaga. Yung dalawang imports ng Viga, talagang solid ang pinakitang laro dito. Lloyd Jefferson Bobe, Eugene Malyapre, deserves a bonus. Sana marinig ng kanilang boss yan. bonus. In the meantime, Okray will cross the midcourt against Avila. Ubalde, binigay kay Eugene Malyapre. Eugene Malyapre, hirap. Dahil sa depensa ni Simanes. 7 seconds to shoot. Ubalde. Binigay kay Eugene. That's another beautiful play! Ubalde and Malyapre connecting on that one. May kasama pang foul. Grabe na yung maturity nitong team na to, partner. Coming from that first game against San Andres and now itong semifinals natin. Talaga maganda ang pinapakita nitong Team Viga. Sobra. I wasn't expecting this kind of quality game na ipinapakita nitong mga taga-Viga. So ito na, partner, tingnan natin kung anong gagawin dito ni Val Madrid. Steps back for 3, wala. Nagkagawan si Traqueña at Ozero. Nagwagi si Ozero at right now nasa kay Borbe ang bola. At 18 na, partner, ang kalamangan. Okray. Sabi niya bakante sa gitna. Borbe once again nasa corner. Fires. Sobra yung tira. Avila will stop and shoot a 3-point shot. Wala. I think, partner, under 2 minutes. 50 seconds. And naririnig na natin ang celebration itong mga taga-Viga. Ngayon pa lang. I think hindi natitira. Or tingnan natin dito. Tumira pa itong si Ozero. Tumira si Ozero. Nakuha ni Avila. Pero imposible na to, partner. Yes. This is game is for Viga na, partner, dito sa larong ito. Yes, so Viga will go to the finals. What a solid game na ipinakita nitong koponan na ito. Magmula sa eliminations until dito or up to dito sa semis. Still undefeated, partner, itong Walang mga taga-Viga mintis. dito, partner. Tama. And this is so far the best game that we've witnessed dito sa team na ito. So kudos and congratulations sa mga taga-Viga for dominating this ball game. This is pure dominance talaga, partner, on the part of the team Viga. Wala akong masabi doon sa performance na yon. Akala ko medyo late na magpipick up itong mga taga-Viga, but partner, yung pinakita nilang team play and yung effort nila, kada ipasok na player, partner, talagang nagko-contribute dito sa game natin. Even the Cervantes and even Panglao, partner, who is defending also, itong si Medinilla kanina. Again, congratulations to Team Viga for winning, and ayun, finals, partner, for them. And for Team Bato, kudos din sa pinakita nila dito sa mga players na to. Walang dapat ikahiya. Sabi nga dun sa isang nag-comment sa ating live, panalo ang lahat ng players dahil sa Ako Bicol Cup. Congratulations to all of you. Tama. And well, talagang nagdiliwang ngayon ng mga taga-Viga dahil sa pagkapanalo ng kanilang kupunan at ma-secure ang seat for the Ako Bicol Cup Catanduanes finals. And what a game we had. Talagang nag-enjoy ako, partner. Yes, Mark. And I'm sure na nag-enjoy ka rin. Oo, talaga. And nag-enjoy yung mga viewers natin online. Don Manlangit, hello. And Atan Osorio, Clark Richard Uchi, and lahat-lahat po. Ama, baby.
Hello sa inyo. And yes, we're about to wrap this game up and get ready for the next game. Ang laban naman, continue pa rin yung ating yung ating Isla Camada, the Ako Bicol Cup Catanduanes semis with Virac. Ito twice to beat din itong mga taga San Andres. Okay, so we're just waiting for our courtside reporter kung sino ang mabibitbit niya para sa ating kasurog best player of the ball game as we take a look at the game highlights ng napaka-exciting at napakagandang game dito po sa ating Isla Camada. So, talaga partner, napakagandang laro nito. First game pa lang na sa ating semifinals. As you can see the highlights, talaga itong wala akong masabi for Team Viga partner dito sa pinakita nila. Talagang feeling ko matagal nang nagpa-practice, matagal nang naglalaro itong mga magkakasamang players na ito kasi napakaganda ng kanilang recognition to each other. Napakaganda ng chemistry nila. And talagang I think nagkaroon sila ng pag-uusap-usap or kumbaga briefing before the game. After practice siguro talagang nag-usap-usap sila on how to beat Bato. And yun na nga, nag-materialize yun. At kitang-kita natin yon with our two eyes kung gaano sila nag-orchestrate sa mga plays nila. Yung mga unselfish plays na talagang ipinakita nila. Yung pagiging alert every time na makaka-rebound. They know what to do. They know where to look and find the man na pwede, na nasa unahan to complete a transition play. Mga ilang beses nating nakita yon. Yes, partner. So napakagandang tingnan yung mga unselfish play na yan for each teams talaga. Wala akong masabi for Team Viga dito sa game na ito, partner. Halos lahat ng department ay naipanalo nila, partner, dito when it comes to rebounding, yung transition, and of course yung magandang chemistry talaga. Yun ang nagdala dito sa teams na ito, partner, dito sa ating laro. Tama. And again, we're waiting for our kasurog player of the ball game. At siguro magkaroon ng chance na makapanayam natin just before we wrap this game up. And again, get ready mga kasurog ha. Meron pa tayong isang laro. Ang laban ng Virac at ng San Andres. Talaga partner, kailangan tutukan nila itong second game natin kasi mabigat din itong dalawang kupunan na ito, itong team San Andres at itong team ng Virac. Okay, and sige, we're just waiting for the cue mula sa ating direktor para maipasa natin sa ating courtside reporter ang screen. But right now, we'd like to thank again our congressman, our beloved congressman, Kong Saldico, for making this happen dito po sa Happy Island province ng Catanduanes. Ngayon pa lang po, talagang nakakataba ng puso na maging bahagi ng ganitong mga liga na kagaya nito kaganda. Again, salamat po Congressman Saldico, Ako Bicol Party List, and of course the LGU nitong lalong-lalo na dito sa Virac, si Mayor Laines. Nagpagawa pa ata ng ng mga posters saying na he supports Ako Bicol Cup. Okay? And minamanage lang natin yung crowd dahil talagang sobra-sobra na po dito. Ayan, kaya kung maririnig nyo si Coach Pao Piñas advising everyone not to force themselves na makapasok pa dahil punong-puno na po tayo dito sa Virac Sports Center. Ayan. So, okay. So, we just hope na meron naman tayong LED sa labas. Pwede silang manood doon. Okay, so right now, eto na, ipasa na natin ang ating
screen sa ating courtside reporters, Mabel Echegoyen at ang ating kasurog, best player of the ball game. Mabel, pasok. Thank you, Kapa Morgan and Coach Paul. And that's it. Sinigurado na nga ng Team Viga ang kanilang spot sa finals. Kasama ko na nga ngayon ang kasurog player of the game na si Lloyd Jefferson Borbe, scoring 23 points, 14 rebounds, 2 assists, and 4 steals. Lloyd, anong pakiramdam na napatunayan yung undefeated ang inyong team at pasok na kayo sa finals ng ating tournament? Siyempre po masaya dahil sulit yung pagod namin at napatunayan namin sa nagsusuporta sa amin na kaya namin makapasok sa championship. Ano ba ang aabangan pa namin sa inyo sa finals? Mas pag-iigihan pa namin sa depensa dahil marami pa kami pagkukulang sa rebound, nakukuhaan pa kami sa loob. Tapos, ayun. Alright, thank you. Kapa Morgan and Coach Paul, baka may gusto po kayong itanong sa ating kasurog player. Ayan, unang-una, congratulations Lloyd Jefferson Borbe for this big win. At ayan, meron na kayong secured seat sa ating Ako Bicol Cup Catanduanes Best of 3 Finals. Lloyd, grabe. Unang pagkakataon namin na ma-witness dito sa Ako Bicol Cup Catanduanes ang solid game na ito na inyong ipinakita. Ano ba yung naging preparation nyo? Ano ba yung naging motivation kung bakit talagang solid, halos lahat ng mga teammates mo, solid yung ipinakitang laro dito sa game na ito? Papasalamat po ako dahil tudong suporta po ng Viga sa amin, tapos mas pag-iigihan pa namin ang laro. So kumbaga yung support ng LGU ng Viga ay ginantihan yun naman ng napakagandang performance for tonight. Okay, Coach Paul, may tanong ka ba kay Lloyd? Yes, Lloyd. Congratulations on your game, on your win. Ito na lang, Lloyd, kasi nga nakapaglaro ka na rin sa iba-ibang leg ng ating Ako Bicol. Ano tong experience na ito para sa'yo dito sa Ako Bicol Cup Catanduanes? Big experience po sa akin kasi marami po ako natutunan, tapos nakakalabang ko pa po yung mga kuya ko, lalo na sa mga ibang import po. Mas learnings po sa akin yun. Okay. Dagdag learnings po. Yes, congratulations on your win, Lloyd, and good luck to the final sa inyo at sa iyong kupunan na Team Viga. May follow-up question ako. Yes, partner. Ano ba yung feeling nung slam dunk mo kanina? Nabigla lang po kasi tinalong ko na lang. Talagang nasurpresa ka din na hindi mo inakala na ayun, nakahawa ka na sa ring making that slam dunk. Opo. Okay, congratulations once again, Lloyd Jefferson Borbe. And yan, balik sa'yo, Miss Mabel Echegoyen. Thank you, Kapa Morgan and Coach Paul. Baka may mga gusto ka ng batiin, lalo na yung mga sumusuporta sa iyo ngayon at nanunood sa iyo ngayon. Go ahead. Binabati ko yung pamilya ko sa Barangay Barew, sa Barangay Pigkal, yung mga ka-team ko sa UST, sa iba-iba naming team. Tapos binabati ko si Boss Mert, si Kagawad Pat, tapos sa supporters ng Viga. Okay, thank you and congratulations. At dyan na nga nagtatapos mga kasurog ang ating Game 1. Dyan lang kayo dahil mainit na bakbakan naman ng Team Virac at Team San Andres ang aabangan natin sa Game 2. Mapapanood nyo yan ang live sa aming Facebook pages, sa page na Rep Saldico ng Ako Bicol Party List at ng Ako Bicol Online TV. Meron rin kaming YouTube at TikTok account. I-follow nyo kami at Ako Bicol Cup. Again, this is Mabel Echegoyen, your Ako Bicol Cup courtside reporter.